Since when did you admire this person who is now running for president of the Philippines? So, Senator Bongbong Marcos was instrumental towards the conversion of Mabalacat into a city. Kinoconsider kong supporter ako ni BBM. Noong pa bang tumatakbo siyang vice-presidente. It will be the first time for me to vote for Senator Bongbong Marcos. In fact, in 2016, I did not support or vote for him. I'm one of the pragmatic supporters of Senator Bongbong Marcos. Marcos pa rin? Ano kaya ang dahilan ng ilang supporter si dating Senator Ferdinand Marcos? Ngayon sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Unti-unti nang lumalamig ang simoy ng hangin. Kaya naman, ramdam na ang nalalapit na Kapaskuhan. Ang napakabangong luto ng bibingka at puto bongbong sa bawat bayan ay talaga namang nakakatakam sa tiyan. Ang mga poste sa kalsada ay tilay kay saya dahil sa mga nakasabit na palamuti at pailaw. Paniguradong sila ninong at ninang ay gumagawa na ng listahan para sa kanilang mga inaanak. Nang dahil sa pandemya ay nabago ang mukha ng Kapaskuhan sa buong mundo. Pero alam nyo ba na sa Central Luzon, may iilang exciting Christmas traditions na pwedeng masaksihan mapa personal o online man? Kaya naman, ibang-iba talaga ang Pasko sa Central Luzon. Narito ang aming top 5 things to do sa Central Luzon tuwing Kapaskuhan. Number 1. Bumisita sa Belenismo sa probinsya ng Tarlac. Sinimulan ang tradisyon na ito noong 2007 at noong 2015, ginawa na ito taon-taon. Gumagawa ang mga Tarlacenyo ng Belen gamit ang mga recycled materials. Talaga namang napakaganda at napaka-creative. Kung kayo ay mapapadaan sa Tarlac, mapapansin agad ito na nakadisplay sa iilang major roads. Number 2. Puntahan ang Christmas villages sa Bulacan. Maraming bayan sa Bulacan na naglalagay ng mga palamuti sa kanilang mga bahay at kalsada. Namumukod tangi ang mga bayan ng Santa Maria at Bukawi na kinikilala bilang Christmas villages ng Bulacan. Dito maraming displays ng mga parol, Santa Claus at pailaw. Isa pa sa mga dinadayo rito ay ang Disneyland-inspired castle at St. Peter's Basilica sa Roma. Kaya naman nakaka-excite na makita ang mga ito at magandang backdrop para sa selfie. Number 3. Kumain at umorder sa puto bumbong bibingka sa Plaza Angel sa Angeles City. Pagpatak ng Burmans, siguradong buhay na buhay ang Plaza Angel sa Angeles City. Dito matatagpuan ang mga nagbebenta ng mga pagkain pampasko gaya ng bibingka at puto bumbong. Paalala lang mga karehiyon na kung kayo ay bibisita rito, ay siguraduhin sundin ang mga health and safety protocols. Busog ka na? Safe ka pa from COVID. Number 4. Ang simbang gabi ay isa sa mga pinakahinihintay na kaganapan tuwing nalalapit ang Kapaskuhan. Sa Bulacan, isa sa mga pinakapinupuntahan ay ang National Shrine and Parish of Divine Mercy dahil ang simbahan na ito ay napakamoderno. Kilala rin ito sa kanilang mga life-size Stations of the Cross at Little Poland Museum na replika ng bahay at basement kung saan namamalagi si Pope John Paul II. Kaya naman kung magawi kayo sa Bulacan,
subukan ninyong bisitahin o mag-attend ng simbang gabi sa simbahang ito. Number 5. Siyempre, ang pinakatanyag na Christmas tradition ng Pampanga, ang Giant Lantern Festival. Sino ba namang hindi nakakaalam ng napakaganda at napakalaking mga parol na nagliligligan sa syudad ng San Fernando, Pampanga? Ngayong pandemya, tuloy na tuloy pa rin ang paligsahan ng mga malalaking parol. Pero this time, pwede nyo nang mapanood ito sa comfort of your homes dahil ipapalabas ito sa CLTV at sa Facebook. Kahit tayo ay nasa kasagsagan ng pandemya, maaari nyo pa rin ma-feel ang Christmas spirit ngayong darating na Kapaskuhan mula sa mga pagkain at mga tradisyon ng Gitnang Luzon. Kaunting paalala lamang tuwing kayo ay lalabas. Sundin pa rin ang mga health and safety protocols para sa inyong kaligtasan. Kayo mga karehiyon, ano ang paborito ninyong gawin tuwing Kapaskuhan? Ayan, magandang hapon mga karehiyon. Ayan, weekend ho ngayon at November 12, araw ho ng Biyernes. Ayan, kumusta ho tayo ngayong Biyernes ng hapon? Ano ho yung ating mga ginagawa? Naway maging bahagi nyo kami sa inyong maiksing panahon na makapag-break ngayong hapong ito. Although alam naman natin na yung ilan sa ating mga kababayan, 15 minutos lamang o 30 minutos yung kanilang merienda. Pero habang kayo ho ay nasa merienda, ay tumutok ho kayo dito sa ating programa. Samahan nyo ho kami at tayo ay magkwentuhan. Tayo ho ay magbalitaan. Kaugnay ho ng iba't ibang balita, yung mga malalaking balita dito sa Central Luzon na kailangan ho ninyong malaman. Importante ho para tayo ay makapagdesisyon ng wasto sa ating pang-araw-araw. Ako ang inyong lingkod, Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Diyan dati, yung Barangay Talabastagan,
80% na raw natapos ang kanilang parol. Kumustahin ho natin ano yung naging inspirasyon ni lantern maker Arnel Flores dyan ho sa kanilang napakalaking parol at ano nga ba yung magiging kaabang-abang natin na kailangan nating hintayin ho sa darating na December 16 mapapanood ho ninyo yan dito sa CLTV, yung Giant Lantern Festival. Ayan! Sige ho, simulan na natin yung ating balitaan at syempre, nandito nga, gaya ng nabanggit ko kanina, isa dun sa pag-uusapan ho natin, yung mandatory COVID-19 vaccination dyan sa mga lugar, yung mga piling lugar. Ano ho yung mga piling lugar na yan? Yan daw ho yung mga lugar kung saan marami yung supply ng COVID-19 vaccine. At para dun sa mga empleyado, ay according ho sa IATF, dun sa binanggit ni Secretary Roque kanina, kailangan ng mandatory, magpabakuna yung mga empleyado kung sila ay magbabalik sa kanilang mga lugar pagawaan. Pwedeng opisina yan o kaya di mga tindahan, mga shop. At para sa karagdagang detalye ng balitang yan, makakausap po natin si Mr. Shoutout ng CLTV 36 ng Central Luzon. Walang iba kundi si Kuyang Paulo G. Santos. Oy, Kuyang Paulo, kumusta ang iyong Biyernes? Kumusta yung panayam mo dyan sa Dole? Pero bagong lahat, alam ko, marami kang gustong i-shoutout yung mga fans mo, yung mga followers mo. Siyempre, yung pong mga kaibigan natin na alam mo, Justin, laging isinasama yung kanilang schedule dito sa programa mo sa Balitaan yan. Special ho kayo sa amin at maigi ho mga kaibigan na gawin nyo ho talagang libangan na ito hong pagsubaybay dito sa programa ni Kuya Justin dahil eto, yung mga pumuputok na balita dito ho ninyo matutunghayan. Justin, alam mo, ewan ko kung bad news ito sa ilang mga kaibigan natin na yung kamalayan sa bakuna ay talagang mababa. O di naman kaya yung mga paniniwala na hindi na kailangan pang magpabakuna. Dahil Justin, itong araw ho ng Biyernes mga kaibigan, talagang binulaga ni Secretary Harry Roque, ang tagapagsalita po ng Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ito, Justin, anticipated na natin dahil sa ilang beses na talk to the nation ng Pangulo, talk to the people, palagi ang binabanggit kung ano ho yung estratehiya ng pamahalaan para ho tumaas pa yung vaccination rate sa kada munisipalidad o sa buong bansa. At ito na nga yun, Justin. Kapag ho kayo ay workers, on-site workers, na sabihin na natin, Justin, factory worker at ang isa ho sa nagiging panuntunan kapag ang inyong lugar ay stable na yung supply ng bakuna na sinasabi naman ho ni Secretary Galvez na dito sa Central Luzon, Justin, babase na rin dito sa hawak kong datos ngayon sa DILG, pumapalo na sa halos 5 milyon yung vaccine allocation natin. So, dito sa Central Luzon talagang masasabi na tayo sagana na sa bakuna. Kapag ho ang lugar gaya ho dito ho sa Central Luzon na may 7 probinsya, kasama ho ito na pwedeng i-require yung mandatory vaccination dapat dun sa mga on-site workers. Ngayon, ano yung panuntunan dito? Yun ho yung sinusubaybayan din namin. Pero malinaw pa lang ho dun sa naging pananalita sa publiko ni Secretary Harry Roque, Justin, ang banggit, kapag kayo ay workers, ayaw nyo talagang magpabakuna, hindi naman kayo tatanggalan. Hindi kayo sisibakin. Pero, i-require kayo ng antigen test at RT-PCR test na at your own cost. Yun ang mahirap dito. Justin, May kamahalan din yan, kasamang Paulo. Oo. So, isa ho yan sa aalamin din ho natin sa Dole. Dahil alam mo, Justin, nakita na natin to kumisan nauuna yung press release kaysa dun sa black and white na guidelines. Pero ang panawagan din ho ni Secretary Harry Roque, lalo-lalo na ho dito sa mga local chief executive dahil alam mo, Justin, nakausap din natin si Director Mirvi Fabia ng Pampanga o itong director ng DILG dito sa Pampanga. Talagang ipinasusumite lahat ng mga estratehiya ng local chief executive sa kada munisipyo, 19 ho dito sa Pampanga, kung paano ho yung execution ho nila ng rollout ng bakuna, kung paano pa mapabibigyan.
nasa pribadong sektor pwedeng makapag-schedule ng isahang pagbabakuna, sana raw magawa ito. So balik naman tayo dito sa mandatory vaccination. Kapag kayo hindi ho bakunado, isa rin ho sa tingin ko dito, Justin, ito yung nauna ng binabanggit ng ilang opisyal ng pamahalaan na disincentive, kung di ako nagkakamali. Kung may incentive, mga kaibigan, na kapag yung mga ilang restaurant, Justin, naranasan mo na ba yun? Pagka ikay fully vaccinated na, meron ka pang discount, di ba? Pero ito ho, mga kaibigan, sa bago hong ruling o resolution ng IATF, kapag kayo partial lang yung pagkakabakuna mo, meron din hong karapatan. Ito hong mga establishmento na nagbibigay ng kahit anong serbisyo, maging yan restaurant, spa, na paborito ni Choy Choy, Justin, pwede silang hindi magbigay ng serbisyo kung hindi ka bakunado. Oo, ayun na nga kasamang Paulo. Pero siguro magandang bigyang diin natin dito, na sa kasalukuyan wala pang malinaw na mandato kung ito ba ay magiging implemented o magiging effective dito sa Central Luzon, dito sa Pampanga. Dahil kasi yung naging statement lang ni Secretary Roque ay dun sa mga lugar na merong stable supply ng bakuna. Nagkaroon ba ng categorical ibig sabihin qualification yung sinasabi niya ng stable supply? What do we mean when we say stable supply ng bakuna? Ito ba ay nasa milyon o kunwari lang nasa 100,000 yung supply ng bakuna? So hanggang ngayon, Paulo, wala pang sinasabi kung ano itong mga lugar na merong stable supply ng bakuna, tama ba? Yan ang dapat maging malinaw dyan sa binitawang salita ni Secretary Harry Roque, dahil alam mo, Justin, pansin din naman natin sa pag-iikot ng CLTV News na may mga munisipalidad dito sa Pampanga na kamakailan lang doon lang nila nararamdaman na nagiging stable na yung bakuna. Pero yung problema din nila sa alokasyon, dahil yan umaasa din sa probinsya kung anong ibibigay, kaya hindi rin sila nakapag-advance na magposisyon ng vaccination site, kasi pasasaan pa at naglagay ka ng isang vaccination site, wala ka namang malaking alokasyon ng bakuna. So tama ka dyan, dapat hong maging malinaw dito ho sa bagong resolusyon at binabanggit ho ni Secretary Harry Roque kung ano ho yung binabanggit niyang stable at yung ano yung mga lugar talaga dito. Maaari siguro tukuyin na nila, Justin, kung saan nila ipatutupad yung mandatory vaccination na nire-require dito sa mga manggagawa. Kuyang Paulo, kung siguro naman kung pagbabasihan naman nila yung vaccination rate sa isang lugar, ibig sabihin yung dami ng mga tumanggap ng bakuna, halimbawa na lamang dito sa atin sa Pampanga o sa Central Luzon, meron namang na-identify, hindi ba, yung IATF doon sa mga nangunguna na lungsod o syudad na merong mataas na bilang nung nababakunahan sa kanilang vaccine eligible population, Ano nga itong mga syudad na ito para din alam ng ating mga kababayan. Pero malinaw ho, hindi ho dito ipatutupad o hindi pa, wala pang sinasabi si Spokes Roque at yung IATF na kung saan ipatutupad yung mandatory vaccination para sa mga empleyado. Pero kung titingnan ho natin yung datos ng vaccine rate, gaya nga ho ng nabanggit ko, meron ho dito sa Pampanga 3 syudad, kasama sa top 10, Kuyang Paulo, Totoo, Kuya Justin. Itong nangunguna po rito, mga kaibigan, ito pong Mabalacat City na nasa 78% ho yung fully vaccinated ho nila. Doon sa tinarget nilang mahigit 198,000 na populasyon. Ito ho yung herd immunity na tinatarget na ngayon hong December 10 ay makukuha ho nila. Pasok din, Justin, dito sa top 10, o nasa top 3. Ito pong syudad ng San Fernando, na nasa 58.38% yung fully vaccinated ho na kanilang mamamayan sa tinarget ho na 200,000 o 242,000 na herd immunity. Ito po yung tinatarget na populasyon dito sa sentro ho ng Pampanga. At Pampito naman, Justin, itong Angeles City na malapit dito sa ating economic zone, Justin, isa yan sa babantayan talaga natin. Nasa 54.67% na fully vaccinated sa tinarget naman po na higit 324,000 populasyon dito ho sa syudad
ng Angeles City. At alam mo Justin, meron din akong kopya dito na yung mga malalaking alokasyon ng bakuna dito ho sa kabuuan na to ng Central Luzon, Justin. Ang nakikita kong nangunguna dito mga kaibigan ay ang lalawigan ho ng Bulacan. Almost 1.5 million, Justin. At pumapangalawa naman ho itong ating lalawigan dito sa Pampanga na 1,075,478 na allocated na vaccine, Justin. So, ayan, nakikita natin yung mga numero na isang basihan din ho, mga kaibigan, na kung gaano ho kalaki yung alokasyon ng bakuna at ang malinaw din sana dito, Justin, at makita din natin kung gaano kabilis na na-administer ito hong malaking bulto ng bakuna na naibababaho sa kada probinsya. Oo. Kuyang Paulo, yan, nabanggit mo yung mga datos, pero maganda rin siguro pakita natin yung human face, yung itsura nitong mga manggagawa na nag-aalinlangan pa rin magpabakuna kasi may mga nakakapanayam tayo pag tayo nasa field, lalong-lalo na kayo pag kayo gumagawa ng mga istorya. Natatanong nyo yung mga manggagawa, kung yung mga hindi nabakunahan, ano yung primaryang rason? Naalala ko lang yung pinag-usapan namin ni Kuyang Rainier Grospe ng DSWD. Ito naman particular dun sa mga beneficiaryo ng 4Ps, yung mga sinasabi ng pamahalaan doon o naging mungkahi ni Sec Anyo ng DILG na wag bigay yung kanilang bahagi ng cash aid kung hindi sila magpapabakuna. So tinanong lang natin sila, ano ba yung rason? Bakit ayaw magpabakuna? Well, nandyan daw yung ikangay kawalan ng sapat na kaalaman doon sa bakuna, yung natatakot doon sa possible side effects na sinasabi o kaya naman nagiging choosy sa brand. Kung nabanggit mo nga din dati sa balita mo, kung marinig yung brand na ayaw nila yung tunog, hindi sila magpapabakuna. Pero sa mga manggagawa, Kuyang Paulo, ano yung madalas na reason ng ating mga karehiyon kung bakit ayaw nilang magpabakuna? Lalo na doon sa mga nakaschedule na pero hindi pa sumisipot sa vaccination. Yung nakikita natin na senaryo, lalo na ho dito sa economic zone na ang laki ng vaccination site ho nila dito, mga kaibigan. Coordinate nung mga unang panahon, Justin, na hindi nila nakita yung pagkakaroon ng o yung pagplansya dito sa strategy nila na talagang dapat kada kumpanya yung kanilang kausapin. Ang nangyayari daw noon, yung talagang manggagawa kahit naka-schedule siya at pinatawag ng barangay, ang mangyayari nito, yung alalahanin niya, Justin, na liliban siya at hindi mapapayaran yung kanyang araw. Yung lalo abala na, yun. lalo na Kuyang Paulo, marami sa ating mga karehiyong trabahador, napaka-importante nung isang araw, kahit naman sa atin, yung isang araw na pasok, malaking bagay yan doon sa iyong sasahurin pagdating ng kinsenas, o kaya yung katapusan ng buwan. Pero anong sabi ng IATF o ng DILG o DOLE kaugnay nitong ganitong sitwasyon ng mga manggagawa na ayaw magpabakuna dahil ayaw lumiban? Sa ilalim ho ngayon ng resolusyon, ito pong IATF, mga kaibigan, na nilabas ho ngayong Biyernes, kapag ka ho, mga kaibigan, kayong mga manggagawa, nakaschedule talaga na magpapabakuna, basta't ho, meron ho kayong confirmation, dun ho sa schedule ho ninyo, hindi po pwedeng iawas sa inyong sweldo yung hong inyong pagliban para ho paraanin ho kayo dito ho sa napakahalaga, mga kaibigan, na kayo po ay mabakunahan. So, yun, isa rin yun sa highlight nitong resolution na to, Justin. Paalala dito sa mga, hindi lang mga pribado, pati daw dito sa public, yung mga GOCC natin. Ito pong mga empleyado, kapag ka ho nakaschedule, paraanin ninyo. Pero alam mo, ito, meron din tayong insider, Justin, na gaya ng binabanggit mo na meron bang pangyayari na yung manggagawa gustong magpabakuna pero naantala dahil dito sa ilang mga aspeto na kinokonsidera nila. Alam nyo, kung minsan ito nagsumbong sa atin yung isang hanay ng business sector, Justin, nakikita-kita ho daw nila na may mga employer pa, Justin, shout out sa mga employer na please naman ho, i-consider ho ninyo yung
kinabukasan ho natin ng ating pong bayan na sana ho'y magbukas na ho yung ekonomiya. Dahil alam mo, Justin, ayaw daw maapektuhan yung kanilang operasyon. Kaya hindi nakiisa dun ho sa isang malawakan sanang pagbabakuna. Ano ba naman yung ibigay mo yung isang araw? 'Di ba, Justin? Para at least paraanin mo yung iyong manggagawa at yan ay mabakunahan na. Hindi naman daw ikalulugi. At saka mas ligtas yung negosyo kung bakunado ang empleyado. Magandang slogan yan. Siguro pwede nating sabihin yan sa mga kaibigan natin sa business sector. Pero totoo ho yan. At di tayo nagkakamali. Kasamang Paolo, di ba? Na-interview mo rin dyan si Architect Nestor Mangio, ang pinuno ng Pampanga Chamber of Commerce. At siya mismo ang nagsabi na hayaan natin, bigyan natin ng pagkakataong mabakunahan itong ating mga manggagawa. Dahil gaya ng nabanggit mo, Kuyang Paolo, kahit naman siguro ako, gusto kong pumunta o hindi ako pupunta sa isang establishmento kung alanganin, di ba, yung kaligtasan mo, di ba? Kung bakunado yung mga staff, bakunado ka, mas maganda na maging makipagtransaksyon dun sa negosyong yan. O di kaya naman kung restaurant yan, kumain, at kahit papaano makapaglibang naman, lalong-lalo na ngayon. So, Kuya Paolo, itong sinasabi, yung pag-disincentivize dun sa mga manggagawa, kailangan pa nating malinaw kung saan talaga yan. At nakausap mo ba o nag-reach out ka na ba kay Director Panlilio ng Dole Region 3, si Ma'am Geraldine? Nakapakabait niyan at lagi naman nating naimbitahan dito. Anong sabi, Paolo? So far, Justin, hindi pa nag-reply sa atin si Ma'am. At naunawaan din naman natin na pati nga itong IATF, nauna pa yung naging pronouncement nga ni Secretary Harry Roque. Malamang sa malamang wala pa rin din siyang kopya dito naman sa IATF resolution na yan ho ang magiging assignment ho namin sa inyo, mga followers ng CLTV Balitaan. Dapat ho maging malinaw ho itong mga panuntunan para ho tayo ho hindi ho naliligaw. Pero ito, dahil panawagan na rin ng IATF, mga kaibigan, magsisikapin din ho ng CLTV News na amin din pong kukuhanan ng panig itong pong mga local chief executive. Dahil sila ho ay may kapangyarihan din, mga kaibigan, na umantabay dito ho sa mga pambansang pulisiya na ibinababa ng IATF. Okay, maraming salamat, Kuyang Paolo G. Abangan namin yung anong tawag dito, yung update dyan sa balitang yan. Dahil napaka-importante yan. Karamihan sa atin, marami bahagi ng ating populasyon mga manggagawa. At alam naman natin, kahit papaano, gaya ng nabanggit mo, dito sa San Fernando, sa Mabalacat at sa lungsod ng Angeles, mataas yung naging vaccination rate. Batay na rin dun sa linabas na datos nitong IATF. Papaano naman, syempre, yung mga ibang bayan din dito sa ating rehiyong Central Luzon. Paolo G, salamat at mamaya abangan ka namin. Balita ko, papasyalan mo yung magiging ceremonial lighting, tama ba? Diyan sa may Clark? Sa parade ground, mga kaibigan. Shout out ho doon sa mga yung biyernes ho nila. Gusto ho nilang makakita ng opo mga kaibigan, dambuhalang Christmas tree. At ang sarap pa dito, Justin, pwede pa silang maglakad-lakad dyan sa parade ground sa ilalim ng mga punong kahoy na, nakalimutan ko pala si Mika. Baka pwedeng magpa-birthday doon si Choy Choy. Oo, happy birthday ng ating kaibigang si Mika. Oo. Paolo G, mamaya abangan namin yung iyong kwento doon sa may parade grounds, yung ceremonial lighting ng dambuhalang Christmas tree. Siyempre ho, yan proyekto ng Clark Development Corporation. At maya-maya ho, mamayang alas 5, alas 6 sa ating programa, CLTV News, yan ho yung ibabalita sa atin live ni Kuyang Paolo G. Paolo G, mag-ingat ka at enjoy mamaya sa lakad mo. Alright, maraming salamat. Hanggang sa muli. Okay mga karehiyon, sa atin hong pagbabalik, pag-uusapan naman ho natin yung ginagawang paghahanda nitong Don Honorio Ventura State University dyan ho sa may Bacolor, Pampanga at yung mga satellite campuses sa nalalapit ho na face-to-face classes. Ito yung limited face-to-face learning na ikinakasana ho sa darating na taon at ihahatid ho sa atin ni Rainiel Pawid ang detalyeng yan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan.
CLTV Balitaan, ano? Kumusta ho kayo mga karehiyon? Gaya ho ng nabanggit ko kanina, abay, weekend ho ngayon at mamayang alas 6, tunghayan ho ninyo yung pagbubukas nitong mga malaking dekorasyon, ano? Yung dambuhalang Christmas tree dyan sa may Clark Parade Grounds. Ayan ho itututukan ng ating kasamang si Paulo G. Santos at mapapanood ho ninyo yan live mamaya dito sa CLTV News, kasama ho si Jennifer Salenga. Ngayon naman, dumako tayo dun sa isa pang usapin na mainit ngayong Biyernes ng hapon. Ito ho, kanina nga ako'y pagawi dito sa aming istasyon, CLTV. May nadaanan ako, no? Itong Our Lady of Fatima University. May mga nakita ako mga estudyante, yung mga medical students. Ano? So, ito nga ho yung kamakailan na ibalita natin na nagkaroon na ng vaccination sa kanila, no? At gaya ho nitong Our Lady of Fatima, ito namang hong Dabsu, yung Don Honorio Ventura State University, dyan sa may Bacolor, Pampanga, ay puspusan na rin ho yung kanilang ginagawang paghahanda naman para dyan sa limited face-to-face learning, no? Nakatakdang mapatupad sa darating na taon, ano? At para mabigyan ho tayo ng detalye ng balitang yan, makakasama natin live sa ating programa si Rainiel Pawid na kamakailan lamang nakausap ito nga si Ginoong Enrique Baking, ano, ang presidente ng Dabsu. Rainiel, kumusta? Ano, at mukhang nasa sasakyan ka na naman. Saan ang punta natin? Kasamang Justin, no? May pupuntahan lang tayo mamaya sa Bataan. At ngayon nga, tama yung sinabi mo na naghahanda na rin itong Don Honorio Ventura State University para sa nalalapit nga na limited face-to-face learning sa susunod na semester. Ngayon, no, nung gaya ng nasabi mo, ayon kay President nila, no, kay Dr. Enrique Baking, tuloy-tuloy na nga yung kanilang paghahanda. Kasama na riyan yung pagpapabakuna doon sa mga teaching at non-teaching staff. So, sa lahat, no, in totality, almost 1,000 or over 1,000 itong mga empleyado ng Dabsu na nabakunahan na. All over dito sa over 5 campuses nga nila, no, sa higit 5 campuses nila sa buong Pampanga. Ngayon, kasamang Justin, kung tatanungin naman natin ano yung paghahanda dun sa mga estudyante, yung over 40,000 students ng Dabsu ay babakunahan na rin within this fiscal year at sa tulong ito ng provincial government, no, dahil nag-commit na raw yung provincial government ng Pampanga sa Dabsu ng 40,000 din na bakuna, pero tandaan natin na staggered basis ito, no? So may mga priority list kung sino yung mga unang pwedeng magbalik sa limited face-to-face classes. Mga Sino-sino yan, Rainiel? Kabilang ba dyan yung mga kakurso ko na nasa Mascom at Journalism o hindi sila kasali dyan? Kasama Justin, gayang nung ibinaba na utos ng CHED, uunahin nila yung mga graduating or yung mga fourth year students na nangangailangan talaga na pumasok na. Kailangan ng practical exam, ng laboratory, gaya na lamang ng medical and allied services na mga kurso at maging yung ilan na engineering courses. Syempre ito yung mga nangangailangan pa ng mas tutok na pag-aaral, lalo na nga nitong mga huling taon kung saan kailangan na nila ng mga practical exams. So, yun yung mga tinitignan ngayon ng Dabsu, kasama Justin. Oo. Rainiel, matanong kita, no? Doon sa mga nakausap mong estudyante, ano yung kanilang pananaw dito sa gagawing pagbabalik doon sa limited o yung pagsisimula ng limited face-to-face learning matapos yung halos 2 taon na pananatili sa bahay at pagsasailalim o yung kanilang pag-experience nitong online learning o yung blended learning, lalo para sa mga kolehiyo, no? Sila ba ay may agam-agam? Sila ba ay excited, no? How did they respond to the plan of Dabsu with regards to this matter? Kasamang Justin, it's more on the excitement side. Kasi nga, sabi nila, yung pag-embargo nila ng 2 taon ay nangangahulugan din ng mas pinahirap na learning system para sa kanila. So yung learning adaptation ay naging mahirap din nitong panahon ng pandemic. So of course, meron sila nitong pandemic anxiety, yung panibago kung pamamaraan ng pagtuturo due to online and modular learning. So ito, ina-adapt nila. So mas maganda raw na kung magbabalik na nga itong face-to-face learning, receptive naman sila dito sa tinatawag na mass vaccination. Ito ay parang umarin na rin para sa kanila at para sa mga uuwian din nilang pamilya. Kasama Justin. Rainiel, nabanggit ba nila ano yung mga challenges na naidulot sa kanila nitong mga
itong panibagong learning setup, no, yung ika nga online. Kasi if I am not mistaken, naalala ko bigla itong naging report ni kasamang Jennifer Salenga, yung kanyang nakakwentuhan naman sa programang Topic, isang medical student, ano, at yung paghihirap nga na kanyang binabahagi, yung ika nga nagpaanak daw siya o nagpractice siya kung paano magpaanak sa isang teddy bear dahil syempre wala naman sila sa school at wala naman siyang ika nga mga gamit pang laboratorio sa kanyang tahanan. So maliban dito, ano pa yung mga challenges na nabanggit ng mga estudyante doon sa remote learning na kanilang dinanas sa nakalipas na halos 2 taon? Maliban nga dyan dun sa mga practical exam na mismong personal dapat nilang ginagawa, ang isa pa sa kanilang mga kinaharap, itong oras. Dahil tila wala na raw boundaries yung kanilang social life at yung pag-aaral. Ibig sabihin, kasamang Justin, na nagkaroon ng imbalance, no? Dahil kahit late night, ay pilit nilang ginagawa itong mga quizzes or yung mga take-home na activity na kung sa school daw nila ginawa, ay magkakaroon pa rin itong separation nga na tinatawag ng time separation. At ayon naman dun sa mga nakausap natin na eksperto, ito raw ay malaking bagay nga doon sa parang formative years ng mga bata sa paaralan. Ito yung parang pre-career years nila eh. So dapat first hand or by physical na experience na nila yung mga dapat nilang madatnan sa field. So dahil nga nagkaroon ng online learning, hirap yung lahat, no, para nga dito mag-adapt sa tinatawag nila na parang mixed learning, no, dahil yung iba module, yung iba online, at yung iba naman kasamang Justin talagang binibigay or sinesend na lang via email. So ayun talaga yung mga naging hirap nito nga mga estudyante ngayong panahon ng pandemya. Mga karehiyon, ano, pwede nyo hong dagdagan yung sinabi ni Rainiel din, ano, pwede ho kayong mag-comment dito sa ating programa at ating babasahin yan. Sumali ho kayo sa ating balitaan. Kayo ho ba payag na bumalik doon sa limited face-to-face? At ano ho yung mga hirap na dinanas ninyo bilang mga mag-aaral nung kayo ho nasa bahay na gumagawa ng mga leksyon, no, yung online learning? Alam mo, meron akong nakita kailan lang dyan sa social media, isa dyan yung yung PE. Yung kailangang sumayaw mag-isa sa bahay at ipapadala yung exercise, no, yung requirement. Ito ho, hindi joke, ano, totoong nangyayari ho. Siguro naman, sabi nga nila, mas maganda naman kung magkakasama silang sumasayaw para doon sa kanilang asignaturang physical education. Yun nga lang, provided na kailangan makasunod din sila doon sa mga protocol. Rainiel, panghuling tanong na lang, no, itong binabanggit ng DOVSU na susunod na taon, nakapagbigay ba sila ng exact date o ng time frame man lang na kung kailan magsisimula yung limited face-to-face? At pag sinabi nating limited face-to-face, I suppose by batch itong pagpasok, no? So may allowable number ba kaya sa mga classroom ang kanilang papayagan? Yes, kasamang Justin, ayan yung patuloy ngayon na nilalakad pa nitong DOVSU with the LGU at with National IATF at of course sa Commission on Higher Education. Sabi nga nila na pagkatapos ng sa susunod na semester o sa susunod na school year, doon nila target na simulan itong limited face-to-face learning. Pero ayun nga, doon muna sa mga graduating student at ngayon ay nilalatag pa kung anong mga kurso ba yung mga dapat unahin, kasama Justin. Okay, maraming salamat Rainiel Pawid. At aabangan pa natin yung mga ibang schools naman, ano, para naman malaman din ng ating mga karehiyon ano yung magiging estado sa mga darating na panahon, lalo na sa susunod na semestre na nakatakdang magbukas din sa susunod na taon. Maraming salamat, Rainiel Pawid. Okay mga karehiyon, sa atin pong pagbabalik, ito naman, pag-uusapan ho natin itong panawagan ng Commission on Election saan? Sa civil registry, no, sa yung mga local government unit na may ganitong tanggapan, yung civil registry, para ho linisin o i-update, no, yung listahan ho para naman matulungan sila doon sa updating nga ho ng listahan ng mga nasawi ngayong pandemic season, dahil alam naman ho natin marami rin yung hindi nakasurvive po dito sa tinatawag nating COVID-19 pandemic. At sumasabay ho yan ay pagpasok ho ng eleksyon, inaasahan ho ng COMELEC na maraming mga pangalan doon ang hindi na makaboboto sapagkat sila ho ay sumakibilang buhay na. At kung hindi daw ho agad aakto yung civil registry, baka posible, malamang sa malamang, may imprenta rin ang kanilang mga pangalan. So para ho pag-usapan o para ho malaman ang detalye ng balitang yan, mamaya ho, yan ho yung ating tatalakayin dito sa CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at narito naman po yung iba pang mga balita na dapat ninyong malaman sa araw na ito, araw ho na Biyernes, November 12. At ito ho, mga karehiyon, naalala ko tuloy yung binabanggit sa akin ni Lolo Ray. Akala daw niya, November 13, nagkalituhan ho. November 12 ho ngayon at kagabi, marami sigurong napuyan sa inyo sa mga nag-add to cart. Kumusta ho yung mga add to cart ninyo? Pwede ho ninyong ikwento yan. Makisali kayo sa ating balitaan at magkwentuhan ho tayo. Yung mga nag-add to cart dyan. Alam ko marami-rami tayong mga karehiyon na mahilig magpabudol. Yung magpabudol sa mga online shopping. Konting, alam nyo, pwede nating sabihin konting hinay, pero kung ayan huy nagpapasaya sa inyo, lalo na kayong panahon ng pandemya, sige, kung may pambili ka rin naman, at huwag niyo kong kalimutan, yung mga kaibigan ninyo, lalo na magpapasko, at eto ho naman, maliban sa magpapasko, mag-e-election ho sa susunod na taon, at yan ho yung isa doon sa mga talagang pinaka-aabangan din ho natin, dahil matapos ang 6 na taon, muling boboto tayo ng pinakamataas na leader, yung sa pinakamataas na posisyon dito sa bansa, yan ho yung Pangulo at syempre kasama din yung pagboto ng ikalawang Pangulo sa darating ho na Mayo 2022. Pero ngayon pa lamang ho, itong COMELEC, nagkaroon na ng panawagan doon sa mga civil registry, sa mga lokal na pamahalaan na tulungan din sila at bigay yung updated na listahan ng mga nasawi. Dahil alam naman ho natin, ongoing pa rin yung COVID-19 pandemic at marami ho sa ating mga kababayan ang hindi gaanong pinalad o hindi pinalad na malampasan itong pandemya at sumakabilang buhay na. Ito ho, nanawagan ho yung COMELEC na ipasa sa kanila itong mga detalye na ito. Upang sa ngayon, pag nagkaroon ng linisan o yung updating, ng voters list, maiwasan naman na maimprenta rin yung pangalan ng mga hindi na natin kasama sa mundong ibabaw. Ito ho yung naging panawagan ng COMELEC. Panoorin ho natin ang balitang ito. Hindi na bago ang kwentong kababalaghan sa paglutang ng mga pangalan ng mga sumakabilang buhay na botante. Ito ang paliwanag ni Jonel Sunga, COMELEC officer ng San Simon, Pampanga. Anya, inaasahan pa rin na maiimprenta ang pangalan ng mga botanteng nasawi ngayong pandemic season kung hindi kaagad umakto ang local civil registry office para isumite ang mga pangalan ng mga namatay na botante. Upon COMELEC resolution po na meron po tayong mga sinusundang patakaran sa pag-delete ng mga namatay. Ito po isang ayon sa mga reports na sinasubmit sa atin ng MCR. Yung mga list of deaths po nila na binibigay sa atin, yun po yung mga re-required namin i-delete. Ayon kay Sunga, regular naman daw ang kanilang updating sa listahan ng mga botante tuwing may nasasawi. Monthly po na nagsasubmit ng list of death ang ating local register at dinidelete po natin yun tuwing ERB po. Sa higit 40,000 na botante sa bayan ng San Simon as of November 10, 2021, ang naitalang mortalities na COVID-19 related ay nasa 43 at sa buong probinsya ng Pampanga ay umabot naman sa 2,563 ang bilang ng mga nasasawi. Ayon sa COMELEC, ang local civil registry office ng isang munisipalidad ang nakatokang magbigay ng kanilang datos. Ngunit maaari din umanong magsadya ang pamilya sa kanilang tanggapan basta meron itong death certificate na galing sa Philippine Statistics Authority. Ang paglutang ng mga pangalan ng mga nasawi sa kada presinto tuwing halalan ay hindi naman umano maiiwasan lalo't kung ito'y hindi kaagad naibigay ang listahan sa COMELEC upang tanggalin sa mga rehistradong botante. Ngunit malabo naman umano itong makaboto dahil sa umiiral na automated election na kailangan ang presensya ng botante. Paolo G. Santos, CLTV News. Ayan ho mga karehiyon, paalala ho ng COMELEC, pwede naman kung kayo ho ay may kaanak na nasawi at sa tingin ninyo ay nandun ho dun sa listahan ng mga botante, pwede daw ho kayong magtungo din sa kanilang tanggapan at make sure na meron ho kayong valid death certificate na galing ho sa Philippine Statistics Authority upang sa gayon ay mapadelist o mapatanggal yung kanilang pangalan ho sa mga listahan o sa listahan ng mga botante. Ito ho mga karehiyon, ito namang susunod nating balita, abay, naku, marami hong excited
dito sa atin, sa mga kabaleen natin dito sa Pampanga. Actually, hindi lang ho sa Pampanga kahit hindi lang sa Central Luzon, maging sa buong Pilipinas at ngayon, maging sa buong mundo na rin dahil napapanood na ho yung tinatawag nating Ligligang Parol o yung Giant Lantern Festival. Sa katunayan ho, maraming mga turista, before pandemic bago pandemya, marami hong mga turista ang nagtutungo talaga dito sa Pampanga para masaksihan ng live. Ito ho nga mga naglalakihang parol na magko-compete sa isa't isa doon sa kanilang pagpapailaw at yung pagsabay sa saliw, syempre ng masasayang tugtugan o yung mga kantang pamasko, ika nga, at yung mga nauusong kanta sa mga panahon ngayon. No? Pero ngayon ho, dahil nga nagkaroon ng pandemya, marami ho yung nagtanong, lalong-lalo na nung last year, no, yung unang taon ho ng pandemic, tuloy ba yung Giant Lantern Festival? Ay nako ho. Kung meron ho sigurong isa sa mga pinakamatatag at pinakadeterminadong sabihin na nating lahi dito sa Pilipinas, dito sa buong mundo, ayan ho yung tayong mga Kapampangan din. Dahil na nga rin ho dun sa mga naging naranasan natin, hindi rin ho tayo susuko basta-basta. Kaya naman ho, sa ikalawang pagkakataon, ayan muling magpapatuloy ang Giant Lantern Festival sa gitna ho yan ng pandemya. According ho dun sa mga lantern makers and organizers nitong napakagandang festival na ito, higit kailanman, ngayon pinakakailangan ng taong bayan, ng ating mga karehiyon at ng buong mundo, yung pag-asa na dala ho ng bawat kislap ng parol. At katunayan ho, yung isang barangay na kalahok sa magiging exhibition sa Giant Lantern Festival 2021 ay malapit nang matapos. 80% na raw ho ng kanilang parol ang nakukumpleto at excited na ho silang ipakita ang kanilang sorpresa na tiyak daw magpapangiti sa bawat Pilipino. Panoorin ho natin ang balita ni Jennifer Salenga. 34 na araw na lang, muli na namang masasaksihan ng buong mundo ang mga ipinagmamalaking higanteng parol ng syudad San Fernando, Pampanga. Bagamat nasa gitna pa rin tayo ng pandemya, hindi nagpapigil ang city government. Kaya tuloy na tuloy ang Giant Lantern Festival 2021 at virtual itong gagawin sa ikalawang pagkakataon. Hindi kasi kumpleto ang Paskong Pinoy kung wala ang mga makukulay at maniningning na parol. Kaya naman puspusa na sa trabaho mga nasa likod ng natatanging pagdiriwang ang mga lantern maker. Ibinahagi ni Arnel Flores, lantern maker ng Barangay Talabastagan, na nasa 80% ng tapos ang kanilang ibibidang higanteng parol. Ito na ikalawang taon na panahon ng pandemyang sumali ang kanilang barangay para sa GLF. Malaking adjustment daw ang kanilang ginawa dahil sa kabila ng naising magpasaya, dapat ding isa lang alang ang kanilang kaligtasan. Nung nakaraang taon, sobrang hirap po dahil siyempre sumusunod po tayo sa protocol. Tapos po, kami pong nagtatabaho, ang hirap po. Ang layo-layo po namin. Dati nasa grupo po kami sa parol. Ngayon, ang layo po. May 2 meters. Tapos, naka-face mask pa, naka-face shield pa, nakaraang taon. Buti nga po ngayon, na-vaccine tayo. Sabi ko, konting ingat pa rin kasi porket na-vaccine na tayo, hindi na tayo madadapuhan. Kaya, mag-iingat pa rin tayo dahil nandiyan pa rin yung pandemic. Para kay Flores na isang veterano at haligi ng Giant Lantern Industry sa Ciudad San Fernando, higit kailanman, ngayon daw kailangan ng kasiyahan hindi lamang ng Fernandino, kundi lahat ng nakararanas sa epekto ng pandemya. Bukod dito, mahalaga raw para sa kanila na hindi mahinto ang tradisyong ito, lalo pat malaki ang papel ng higanteng parol sa kanyang tagumpay sa buhay. Pero ang numero unong dahilan, tiyak na magdadala ng kakaibang tuwa at saya ang kanilang mga parol. Nakisa po kami na kahit pandemya dapat makagawa po tayo ng malaking parol para maalis po sa pag-iisip ng mga tao na yung naranasan natin sobrang hirap na pandemic. Ang dami pong namatay sa pandemic. Kaya nga po kami na nagtulong-tulong po kami para magpalitaw ng Giant Lantern kahit po sobrang hirap, para hindi po maalis yung tradisyon ng San Fernando at mapasaya po yung hindi lang po San Fernando, buong Pilipinas po, na hindi lang po buong Pilipinas, pati po sa ibang bansa pag nakita po nila umilaw yung
giant lantern. Sa ikalawang pagkakataon exhibition ang magaganap sa GLF ngayong taon. Magkagayunman, ibinuhos pa rin daw ng bawat lantern maker at ng kanilang grupo ang lahat na tila ba kompetisyon pa rin ang magaganap. Nasa 5,800 na bumbilya ang ginamit at 8 kulay ang maglalaro sa higanteng parol ng Telebastagan. Nasa 80% na po yung parol namin. Katulad po nung nakaraan, yung pinalitaw po namin, parang hindi po pandemic. Kung napanood niyo po yung Telebastagan, parang hindi po pandemic. Asahan niyo po yung Barangay Telebastagan. Ganun pa rin po. Yung ipalilitaw namin, pang champion pa rin po. At syempre, may pasabog din daw na dapat abangan sa kanilang ipinagmamalaking giant lantern. Exhibition man yan o kompetisyon. All out daw sila. Maparamdam lamang ang diwa ng Kapaskuhan sa lahat. Kasi po kaya nga dapat ganun pa rin para kahit yung parol lang nagpapasaya sa mga tao, lalo na po ngayon nagkaroon ng pandemic, medyo malungkot po tayo, lahat po tayo mga tao na nalulungkot. Pero pag nakita po natin na yung mga ilaw ng parol naglalaro, nawawala po yung natin na konting stress po nung nakaraang pandemic. Ilang championship na rin ang naiuwi ng Telebastagan sa mahigit century-old na ligligang parol. Nitong nakaraang taon, second place ang Telebastagan sa Popularity Award. Samantala, 7 barangay ang kalahok para sa GLF 2021. Maliban sa Barangay Telebastagan, kasama rin ang San Juan, San Nicolas, Santa Lucia, Bulaon, Santo Niño at Barangay Kalulot. Gaganapin ang Digital Giant Lantern Festival 2021 sa December 16. Mapapanood ang buong kaganapan ng live sa CLTV ng alas 5 ng hapon. Jennifer Salenga, CLTV News. Ayan, ako, excited na ho ako. Kayo ho ba excited na? At sino ho yung inyong napupusuan na ika nga mapipiling hindi kasi yan competition pero yung popularity o yung voters at syempre pinakamaganda kahit naman kayo lamang sa bahay pwede ko kayong sabihin na natin mag-cheer para ho doon sa inyong mga pambato na parol at syempre usually kung saan galing kang barangay diyan ka ho pumapabor o kumakampi pero meron din ho akong kilala yung mga kaibigan ko diyan sa San Jose si Migoy minsan lumilipat ng barangay Del Pilar dahil malapit lang daw at minsan kasi mas maganda daw yung sa Del Pilar. Wag ho kayong magagalit, totoo yan, sinasabi lang ho yan ni Migoy yung aking kaibigan diyan sa may Unisite Subdivision. Ayan, madalas humanood yan. Anyway, bago tayo magpunta doon sa isa pang balita, basahin ko lang ho itong naging komento ho ng ating mga kababayan kaugnay ho nitong pagbabalik o yung planong pagbabalik ng limited face-to-face learning. At ito ho, sabi ho ni Heidi Yanko, yes naman kabalen, kesa naman king module, ala naman baludeng anak, sabi daw ho niya. At meron hong 3 nag-like niya, may mga followers din natin na nag-like at mukhang pabor sila. Ito naman ho, si Sean Pamintuan, laging nanonood dito sa ating programa. Hi Sean, true, bang akit ko ne ing crush ko, charot. Sabi niya, ayan ho yung sinabi, gusto ko yung sagot ni Sean, parang nakaka-motivate nga pumasok, no Sean? Kung makikita mo yung crush mo, pero tandaan mo, syempre, bawal pa rin makipag yung kailangan mo panatiliin yung physical distancing dahil meron pa rin naman hong pandemya. At ito ho, bagamat may pandemya, ayan marami ho tayong na-miss ngayong may pandemya, pero gaya nga ho ng nabanggit ko, bagamat meron hong pandemya, itong isang grupo ng LGBTQIA+ dyan sa may Bacolor, Pampanga ay naghahanda ng isang aktibidad na hindi lamang magpapakita ng kanilang tunay na kakayahan at talento, kundi magbibigay rin ng tulong sa komunidad at syempre magpapasaya sa mga manonood. Ano ho yan? Yan ho yung kauna-unahang Reina de Bacolor 2021. At kung paano ho nila pinaghahandaan yung event na yan at paano yung ano yung mga pasabog na dapat ho nating abangan ay panoorin ho natin sa report na ito. Make way para sa 13 naggagandahang kandidata, hindi ng binibining Pilipinas, hindi rin ng Miss World Philippines, kundi ng kauna-unahang Reina de Bacolor 2021.
Marami ang nakamiss sa mga local pageant tulad nito na natigil mula ng magka-COVID-19 pandemic. Kaya naman upang magbigay kasiyahan at pagkakataon na rin upang ipamalas ang ganda at talento ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community, kahit pa nasa gitna ng pandemya, itinulak ng grupong Rosas Villa de Bacolor ang patimpalak na ito. Ayon kay Luigi Gamboa, Vice President ng Rosas Villa de Bacolor, bahagi rin ng Reina de Bacolor 2021 sa pagdiriwang ng kapistahan ng Virgen La Naval de Bacolor. Ito ay para maipakita ng mga LGBT or ang Rosas na sila ay may tinatagong talento pagdating sa larangan ng paglarampa sa pageant. At katlo, para rin lalong maging matatag ang organisasyon namin. Abala na raw sa paghahanda mga kandidata para sa kanilang production number. Hindi rin mawawala syempre ang pictorial. All sizes and form welcome din sa kompetisyon basta ikaw ay certified na taga Bacolor. Ayon naman sa presidente ng Rosas Villa de Bacolor na si Jomar Galura Lee, bagamat first time idaraos ang Reina de Bacolor 2021, hindi raw basta-basta ang matutunghayan dahil talagang pinaghandaan ito ng mga kandidata. Costume pa lang, sobrang mas malaki pa sa atin, mas sobrang pinaka-bonggang-bongga ang costume nila. Talaga kasi, ang legit talaga ng Bacolor is talagang pag sinabi mong costume, every barangay kasi meron silang parang, yung kung ano yung kumakamal sa tailis, pala, ito yung nalagay nila doon sa mga costume nila. Kaya sobrang ang lalaki. As in talagang kulang ang escape sa mga lahat, kaya silang lahat. At tulad ng mga kinokoronahan mula sa mga prestihiyosong international pageant, may tungkulin ding gagampanan ang mananalong Reina de Bacolor ngayong taon. Siya po ay gagawa ng isang proyekto para sa mga kamukha namin ng Rosas, which is yun yung isang magiging legacy niya. At the same time, siya po ay makikilala bilang representative or bilang Rosas Villa de Bacolor first ever Rosas Villa de Bacolor 2021. Samantala, ayon sa mga organizer, humingi raw sila ng permit mula sa local IATF ng Bacolor. Kaya naman may basbas ng LGU ang gagawing patimpalak. Tiniyak din nila na nasusunod ang minimum health and safety protocols sa kanilang rehearsals. Sa araw ng kompetisyon, 60 katao lang ang papayagan sa venue, kabilang ang mga kandidata, makeup artist, organizers, judges at local officials. Hindi man ito mapapanood ng face-to-face ng mga Bacoloreño. Live na live naman daw itong mapapanood sa Facebook page ng Sulong Balen Bacolod. Kaya naman sa lahat ng mga nais masaksihan ang masaya at natatanging patimpalak, tumutok sa nasabing FB page sa November 13 alas 6 ng gabi. Jennifer Salenga, CLTV News. Ayan mga karehiyon, 3:59 na ho, isang minuto na lamang, alas 4 na at ako ho ay magpapaalam na sa inyo. Pero tuloy-tuloy ho ang ating balitaan syempre dito sa ating mga social media pages na makikita ho ninyong naka-flash dyan sa inyong mga screens, mapa-digital man yan, TV o yung mga laptop at mobile screens. At syempre ho, pwede nyo mapanood yung programa ng CLTV nationwide sa Signal Channel 115 at dito ho sa ating 39 cable partners sa Central Luzon. At yung mga programa naman na nais ninyong balikan, gaya ho ng nabanggit ko, ayan, nasa YouTube ho yan at CLTV 36 Official at yung ating website www.cltv36.tv. Mamaya ho alas 6, makakasama ho ni Jennifer Salenga, si Acting Mayor ng San Simon, Pampanga, Vice Mayor and Acting Mayor Leonora Wong para ho dun sa kilalanin ang kandidato segment natin. Ayan ho, subaybayan ho ninyo yan, kayong mga Simonians. At kasama ho ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako ho si Justin Dizon. Ito ho ang CLTV Balitaan Karehiyon. Happy weekend po at mag-iingat tayo palagi. Maraming salamat po.